Panginoon, lumalapit ako sa iyo na kinikilala na ang aking buhay ay hindi na anod o ipinaubaya sa pagkakataon o sa swerte ng hangin na umiihip sa mundong ito. Alam ko nang malalim sa aking espiritu na ang lahat ay nasa iyong mga kamay, na ang bawat detalye ng aking pag-iral ay inisip mo bago pa man ang pagkakatatag ng mundo. Hindi ako naririto ng hindi sinasadya. Hindi ako naglalakad ng walang direksyon dahil ang iyong layunin ang sumusuporta at gumagabay sa akin. Hindi ka isang Diyos na malayo na nagmamasid lamang mula sa malayo, kundi ikaw ang humahabi ng bawat hibla ng aking kwento ng may pag-ibig, karunungan at walang hanggang layunin. Nagtitiwala ako, Panginoon, na kahit hindi ko naiintindihan ang daan, ikaw ang may kontrol. At kapag ang mga sitwasyon ay tila salungat, alam ko na walang sino man sa iyong mga plano ang mabibigo dahil ikaw ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Amang nasa langit, ipinapahayag ko ngayon na walang masamang mangyayari sa akin dahil ikaw ang aking kanlungan at aking katibayan. Inilalagay ko ang aking sarili sa ilalim ng lilim ng iyong mga pakpak kung saan may proteksyon, seguridad at kapahingahan para sa aking kaluluwa. Ang mga bagyo ay maaaring umugong sa aking paligid, ang tubig ay maaaring tumaas, ang hangin ay maaaring umihip ng malakas. Ngunit ako ay mananatiling matatag dahil ang pundasyon ng aking buhay ay si Kristo Jesus. Ikaw ang aking kalasag, Panginoon, at ang aking depensa. Hindi ako matatakot sa kilabot ng gabi, ni sa palaso na lumilipad kung araw, ni sa salot na lumalakad sa kadiliman, ni sa pagkawasak na sumisira sa katanghaliang tapat. Dahil ako ay naninirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan at nagpapahinga sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Alam ko na ang iyong mga anghel ay inutusan tungkol sa akin upang ingatan ako sa lahat ng aking mga lakad. Panginoon, kinikilala ko na lahat ng nangyayari sa aking buhay ay dumadaan muna sa iyong mga kamay. Walang nakararating sa akin nang wala iyong pahintulot. At kung pinahihintulutan mo na humarap ako sa mga hamon, alam ko na hindi ito upang sirain ako, kundi upang palakasin ako, upang hubugin ako, upang baguhin ako sa larawan ni Jesus. Hindi mo sinasayang ang anumang luha, anumang sakit, anumang laban. Ang lahat ay bahagi ng iyong plano ng pagtubos para sa aking buhay. Nagtitiwala ako na kahit sa mga sitwasyon na tila imposible, ikaw ay kumikilos para sa akin. Kapag ang lahat ay tila nawala, kapag ang mga pinto ay nagsasara, kapag ang mga daan ay nahaharangan, alam ko na ikaw ay nagbubukas ng isang bagong daan, isang daan na hindi ko pa nakikita. Dahil ang iyong mga daan ay mas mataas kaysa sa aking mga daan, at ang iyong mga iniisip ay mas mataas kaysa sa aking mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, alam ko na walang puwersa ng kadiliman ang makakapigil sa itinakda mo para sa akin. Walang sandatang ginawa laban sa akin ang magtatagumpay dahil ikaw ang aking tagapagtanggol. Walang dila na magtaas laban sa akin sa paghuhukom ang hindi hahatulan dahil ang aking katuwiran ay nagmumula sa iyo. Hindi ako nabubuhay na takot sa mga banta ng kaaway o sa mga masamang pangyayari dahil alam ko na higit na dakila siya na nasa akin kaysa sa kanya na nasa mundo. Maaaring subukan ng dyablo na takutin ako, maaaring subukan na pasukuin ako, maaaring subukan na papaniwalain ako na ang lahat ay nawala. Ngunit ipinapahayag ko na siya ay sinungaling mula pa sa simula. Ako ay bumabangon ng may katapangan, ng may lakas ng loob, ng may pananampalataya dahil alam ko na ikaw, Panginoon, ang aking kaligtasan. Ikaw ang aking tagapagtanggol at walang kasamaan ang magtatagum-laban sa aking Ama. Kapag dumaan ako sa tubig, alam ko na ikaw ay kasama ko. Kapag ang mga alon ng buhay ay nagtangkang tangayin ako, kapag ang agos ng paghihirap ay nagtangkang hilahin ako pababa, alam ko na hawak mo ang aking kamay. Hindi mo hahayaan na ako ay malunod. Hindi mo hahayaan na ako ay lamunin ng mga pangyayari. Kapag dumaan ako sa apoy, ang mga liyab ay hindi ako susunugin
dahil ikaw ay kasama ko. Ang mga pagsubok ay walang kapangyarihan na sirain ako dahil ikaw ang aking proteksyon na kalasag. Kaya kong harapin ang anumang hamon, anumang oposisyon, anumang laban dahil alam ko na ikaw ay nasa aking tabi. Hindi ka nangako ng isang buhay na walang paghihirap, ngunit nangako ka na ikaw ay makakasama ko sa bawat paghihirap. At ang pangakong iyon ay sapat na para sa akin. Panginoon, ipinapahayag ko na ang aking bangka ay hindi lulubog. Kahit na ang mga alon ay humahampas ng malakas, kahit na ang hangin ay umiihip ng salungat, kahit na tila ang lahat ay lulubog, alam ko na ikaw ang may hawak ng manibela. Ikaw ang may-ari ng panahon, ang may-ari ng dagat, ang may-ari ng lahat ng bagay. Walang makakatakas sa iyong kontrol. At kung ang aking puso ay dinadaig ng takot, kung ang mga pagdududa ay sinusubukang pagtanungin ako sa iyong presensya, pinipili kong itutok ang aking mga mata sa iyo. Pinipili kong alalahanin na ikaw ay tapat, na hindi ka nagkulang kailanman, na hindi mo ako iniwan kailanman. Pinipili kong magtiwala na sa tamang panahon, ikaw ay darating na naglalakad sa ibabaw ng tubig ng aking imposibilidad at sasabihin sa akin, ako ito, huwag kang matakot. At pagkatapos, ang bagyo ay titigil at magkakaroon ng malaking kapayapaan. Diyos ng kapangyarihan at kaluwalhatian, alam ko na walang sino man ang makakatulong sa akin sa paraang tinutulungan mo ako. Walang sino man ang may kapangyarihan na tulad ng sa iyo. Walang sino man ang may karunungan na tulad ng sa iyo. Walang sino man ang may pag-ibig na tulad ng Maaari akong humingi ng tulong sa mga tao. Maaari akong maghanap ng solusyon sa aking sariling lakas. Maaari kong subukang lutasin ang isa. Ngunit alam ko ang tunay na tulong, ikaw ang aking saklolo na laging handa sa oras ng Ikaw ang nagbabangon sa akin kapag ako ay nadadapa, na nagaangat sa akin kapag ako ay nakadapa, na nagpapanumbalik sa akin kapag ako ay wasak. Nagtitiwala ako na kung ikaw ay may plano para sa aking buhay, walang sino man ang makakapigil dito. Walang puwersa ng tao, walang sabwatan ng kadiliman, walang masamang pangyayari ang may sapat na kapangyarihan upang biguin ang iyong itinakda. Panginoong Hesus, ipinapahayag ko na ang iyong mga plano para sa akin ay mga plano ng kapayapaan at hindi ng kasamaan upang bigyan ako ng kinabukasan at pag-asa na aking ninanais. Alam ko na hindi mo pinaplano ang aking pagkatalo, kundi ang aking tagumpay. Hindi mo pinaplano ang aking pagkawasak, kundi ang aking pagpapanumbalik. Hindi mo pinaplano ang aking katapusan, kundi ang aking panibagong simula. Nagtitiwala ako na kahit hindi ko nakikita ang labasan, inihanda mo na ang daan. Kahit hindi ko naiintindihan ang proseso, alam mo kung ano mismo ang iyong ginagawa. Ang iyong mga plano ay hindi nabibigo, hindi naantala, hindi nagbabago dahil sa mga pangyayari. Ikaw ay Diyos, at kung ano ang iyong itinakda, ito ay natutupad. Kung ano ang iyong sinasabi, ito ay nangyayari. Kung ano ang iyong ipinangako, ito ay naisa sa katuparan. Maawing Ama, tumatawag ako ngayon para sa iyong proteksyon sa bawat aspeto ng aking buhay. Ingatan mo ang aking isipan mula sa mga mapanirang kaisipan, mula sa mga kasinungalingan ng kaaway, mula sa mga kuta na sumusubok na itatag ang kanilang mga sarili. Ingatan mo ang aking puso mula sa mga hinanakit, sa mga pait, sa mga galit na sumusubok na magkaugat. Ingatan mo ang aking pamilya sa lahat ng kasamaan, sa lahat ng sakit, sa lahat ng panganib. Ingatan mo ang aking trabaho, ang aking pananalapi, ang aking mga relasyon. Inilalagay ko ang lahat sa iyong mga kamay at hinihiling ko na maglagay ka ng pader na apoy sa aking paligid, na walang sandata ng kaaway ang makakaabot sa akin, na walang estratehiya ng kadiliman ang makakapagpabagsak sa akin. Ako ay natatakpan ng dugo ni Jesus. Ako ay protektado ng iyong salita. Ako ay iniingatan ng iyong kapangyarihan. Panginoon, alam ko na ang laban ay hindi sa akin, kundi sa iyo. Hindi ko kailangang lumaban gamit ang aking sariling lakas, dahil ikaw ay lumalaban para sa akin.
Hindi ko kailangang maghiganti sa aking mga kaaway dahil ikaw ang aking tagapaghiganti. Hindi ko kailangang matakot sa hinaharap dahil ikaw ay naroon na. Nagpapahinga ako sa katiyakan na ikaw ay tapat, na ikaw ay makapangyarihan, na ikaw ay sapat. Hindi ako nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ikaw ay naglalakad kasama ko. Ikaw ay gumagabay sa akin. Ikaw ay sumusuporta sa akin. At kapag ako ay nanghihina, bibigyan mo ako ng lakas. Kapag ako ay nagdududa, bibigyan mo ako ng pananampalataya. Kapag ako ay nawawalan ng pag-asa, bibigyan mo ako ng pag-asa. Dahil ikaw ang Diyos na hindi sumusuko sa akin, na hindi ako iniiwan, na hindi ako tinatanggihan. Diyos ng mga himala, hinihiling ko ngayon na ipakita mo ang iyong kapangyarihan sa aking buhay, na ang langit ay bumukas sa akin, na ang iyong kaluwalhatian ay mahayag, na ang mga himala ay mangyak. Hindi ako makukontento sa isang karaniwang buhay, sa isang maligamgam na pananampalataya, sa isang mababaw na karanasan. Nais kong maranasan ang iyong kapangyarihan sa totoo, konkreto, at nakikitang paraan. Nais kong makita ang iyong kamay na kumikilos para sa akin, na nagbubukas ng mga pinto, na walang sino man ang makakapagsara, na sumisira ng mga kadena na walang sino man ang makakapagpatid, na gumagawa ng imposible. Naniniwala ako na ikaw ay ang parehong Diyos na humati sa dagat na pula, na nagpabagsak sa mga pader ng Jericho, na bumuhay kay Lazaro. At kung ginawa mo iyon, kaya mong gumawa ng higit pa sa aking buhay. Walang imposible para sa iyo. Panginoon, itinatakwil ko ang takot, itinatakwil ko ang pagkabalisa, itinatakwil ko ang kawalan ng pananampalataya. Pinipili kong maniwala na ikaw ay mabuti, na ikaw ay tapat, na ikaw ay makapangyarihan. Pinipili kong magpahinga sa iyong mga pangako, kahit na ang mga pangyayari ay sumisigaw ng kabaligtaran. Pinipili kong ipahayag ang iyong salita sa aking buhay, kahit na tila ang lahat ay nawala. Dahil ang iyong salita ay hindi bumabalik ng walang saysay, tinutupad nito ang layunin kung bakit ito ipinadala. Ang iyong salita ay buhay, mabisa at makapangyarihan. Ito ay may kapangyarihang magbago, magpagaling, magpalaya, magpanumbalik. Kumakapit ako sa iyong mga pangako tulad ng isang kumakapit sa angkla sa gitna ng bagyo. At alam ko na ang angklang iyon ay hindi mabibigo. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo dahil hindi mo ako hinahatulan sa aking mga pagkukulang, kundi minamahal mo ako sa kabila ng mga ito. Hindi mo ako pinarurusahan sa aking mga pagkakamali, kundi nag-aalok ka sa akin ng biyaya at kapatawaran. Hindi mo ako tinatanggihan dahil sa aking kahinaan, kundi pinalalakas mo ako sa iyong lakas. Hindi ako tinutukoy ng aking nakaraan, kundi ng iyong layunin. Hindi ako nililimitahan ng aking mga kalagayan, kundi binibigyang kakayahan ako ng iyong kapangyarihan. Ako ay anak ng Diyos, tagapagmana ng hari, tagumpay kay Kristo Jesus. Ako ay may awtoridad sa kadiliman, kapangyarihan sa kaaway, tagumpay na garantisado ng dugo ng kordero. Hindi ako nabubuhay bilang talunan, kundi bilang mananagum. Hindi ako nabubuhay bilang alipin, kundi bilang malaya. Hindi ako nabubuhay bilang ulila, kundi bilang minamahal na anak. Panginoong Jesus, alam ko na ikaw ay lumalakad sa ibabaw ng tubig ng aking imposibilidad. Kapag tila ang lahat ay guguho, ikaw ay dumarating upang salubungin ako. Kapag ang bangka ng aking buhay ay umuuga ng marahas, ikaw ay lumalapit at nagsasabing, "Ako ito, huwag kang matakot." At pagkatapos, ang kapayapaan ay sumasakop sa aking puso. Ang bagyo ay tumitigil at kinikilala ko na ikaw ay Diyos. Hawak mo ang kontrol sa lahat ng bagay. Walang sitwasyon na makakataka sa iyong mga kamay. Walang problema na masyadong malaki para sa iyo. Walang imposible na makakatagal sa iyong kapangyarihan. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon. Ibinibigay ko ang aking sarili ng buong buo sa iyo. Inilalagay ko ang aking buhay, ang aking mga pangarap, ang aking mga plano sa iyong mga walang hanggang Diyos. Ipinapahayag ko na ang iyong mga plano para sa akin
ay Kung ano ang sinimulan mo, tatapusin mo. Kung ano ang ipinangako mo, tutuparin mo. Kung ano ang sinabi mo, isasakatuparan mo. Hindi mahalaga kung ilang beses subukan ng kaaway na ibagsak ako. Ako ay babangon. Hindi mahalaga kung ilang beses subukan ng mga pangyayari na pasukuin ako. Ako ay magpapatuloy dahil ang aking pananampalataya ay hindi nakabatay sa mga pangyayari, kundi sa iyo. Ang aking pag-asa ay hindi nakaangkla sa nakikita ko, kundi sa ipinangako mo. At alam ko na ikaw ay tapat upang tuparin ang bawat salita na lumabas sa iyong bibig. Ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang iyong salita ay mananatili magpakailan. Panginoon, inilalagay ko ang aking sarili sa ilalim ng iyong espiritual na proteksyon. Hinihiling ko na ingatan mo ako sa lahat ng masama, sa lahat ng panganib, sa lahat ng bitag ng kaaway, na ang iyong mga anghel ay magkampo sa aking paligid at iligtas ako sa bawat patibong. Na ang dugo ni Jesus ay tumakip sa akin at magprotekta sa akin mula sa bawat gawa ng kadili. Na ang banal na espiritu ay gumabay sa akin sa lahat ng katotohanan at iligtas ako sa lahat ng pandaraya. Hindi ako mabibigla ng kaaway dahil mayroon akong espiritual na pag-una. Hindi ako mahuhulog sa mga bitag ng masama dahil mayroon akong proteksyon ng kataas-taasan. Hindi ako madadaig ng mga pangyayari dahil mayroon akong tagumpay kay Ako ay higit pa sa mananagumpay sa pamamagitan niya na nagmahal sa akin. Amang nasa langit, kinikilala ko na ikaw ang may-ari ng panahon. Hindi ka limitado ng orasan, hindi ka nakatali sa mga takdang oras ng tao, hindi ka sakop ng mga pagmamadali ng aking pagkabalis. Ikaw ay kumikilos sa tamang panahon, sa tamang paraan, upang magbunga ng pinakamagandang resulta. Nagtitiwala ako sa iyong panahon. Nagpapahinga ako sa iyong panahon. Naghihintay ako sa iyong panahon. Dahil alam ko na ang iyong panahon ay perpekto. Ang ginagawa mo sa tamang panahon ay hindi na mapapabut. At kung kailangan kong maghintay, maghihintay ako ng may pagtitiyaga, ng may pananampalataya, ng may Dahil alam ko na ang mga naghihintay sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas. Sila ay paiilan lang na may mga pakpak na parang mga agila. Sila ay tatakbo at hindi mapapagod. Sila ay lalakad at hindi manghihin. Panginoon, ipinapahayag ko na walang masamang mangyayari sa akin dahil ikaw ang aking tagapagtanggol. Walang sakit na magkakaroon ng kapangyarihan sa aking katawan. Dahil sa iyong dugo, ako ay gumaling. Walang sumpa na magkakaroon ng epekto sa aking buhay dahil tinubos ako ni Kristo mula sa sumpa ng batas. Walang negatibong salita na binigkas laban sa akin ang magtatagumpay dahil ikaw ang aking tagapagtanggol. Ako ay natatakpan, protektado, iniingatan ng iyong pag-ibig. Ako ay ligtas sa iyong mga kamay at walang makakaagaw sa akin mula sa mga Ako ay pag-aari ng Diyos, tinatakan ng banal na espiritu ng pangako at walang makapaghihiwalay sa akin sa pag-ibig ni Kristo. Diyos na makapangyarihan sa lahat, isinusuko ko ang aking sarili ng buong buo sa iyo. Ibinibigay ko ang aking mga ang aking mga pagkabalisa. Ibinibigay ko ang aking mga plano, ang aking mga pangarap, ang aking mga naisin. Ibinibigay ko ang lahat kung sino ako at lahat ng mayroon ako, na ang iyong kalooban ang mangyari sa aking buhay at hindi ang sa akin, na ang iyong mga plano ay matupad at hindi ang sa akin, na ang iyong kaluwalhatian ay mahayag at hindi ang sa akin. Dahil alam ko na kapag ibinigay ko sa iyo ang kontrol, gumagawa ka ng higit pa sa maaari kong hilingin o isipin. Binabago mo ang aking pagtangis sa pagsasayaw, ang aking kalungkutan sa kagalakan, ang aking pagluluksa sa pagdiriwang. Pinagtatagumpay mo ako palagi kay Kristo. At dahil dito, pinupuri kita, sinasamba kita, dinadakila kita. Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng karangalan at lahat ng kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesus, tinatapos ko ang panalangin ito na ipinapahayag na ikaw ang Panginoon sa aking buhay. Ikaw ang Panginoon sa mga sitwasyon. Ikaw ang Panginoon sa kasalukuyan at sa hinaharap. Walang bahagi ng aking buhay na wala sa ilalim ng iyong pagkapanginoon. Nagpapasakop ako sa iyo
Ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo, nagtitiwala ako sa iyo. At alam ko na habang ako ay nananatili sa iyo, walang masamang mangyayari sa akin, sapagkat ikaw ang aking kanlungan at aking katibayan, ang aking Diyos na aking pinagkakatiwalaan. Ingatan mo ako, Panginoon. Ingatan mo ako sa iyong pag-ibig. Ingatan mo ako sa iyong kapayapaan. Ingatan mo ako sa iyong kapangyarihan, na ang iyong pangalan ay maluwalhati sa aking buhay, ngayon at magpakailanman. Amen. Mga minamahal na kapatid, kung naantig ng panalangin ito ang inyong puso, pakiusap na i-like ang video na ito at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan, pamilya at mga kapatid sa pananampalataya, upang ang mensaheng ito ay makaabot sa libu-libong tao na kailangang palakasin ang loob. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell ng mga abiso, dahil bawat linggo ay nagdadala kami ng makapangyarihang nilalaman na nagpapatibay at nagpapalakas ng inyong pananampalataya. Dito ay hindi lamang isang channel, ito ay isang lugar ng pagtatagpo sa Diyos, at bahagi kayo ng pamilyang ito na nakakalat sa buong Brazil at sa mundo. Isulat ang inyong pangalan sa mga komento upang maipanalangin namin kayo ng partikular. Ibahagi ang inyong mga kahilingan sa panalangin at isalaysay ang inyong patotoo kung ano na ang ginawa ng Diyos sa inyong buhay. Dahil kapag niluluwalhati ninyo ang Panginoon sa pamamagitan ng inyong patotoo, pinatitibay ninyo ang pananampalataya ng ibang tao at nagiging instrumento kayo ng Diyos upang baguhin ang mga buhay. Pagpalain nawa kayo ng Diyos bawat isa, at naway ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Amen.